white rabbit moment naman that made you grow up fast. Or mature Hindi naman faster. siguro mature faster because I was at the right age naman when I got pregnant. I was 34. It's just that siguro I didn't expect that motherhood would be that difficult. Kasi parang nung kasal pa lang kami ni Perry, we were already planning to have a baby. And then sabi ko, gusto ko na rin ng baby, ganyan. Pero hindi pala siya ganun kadali na parang gusto mo lang. Na may bata, may baby. Parang yung pala yung pinaka-mahirap na role, pero yun yung pinaka-magandang nangyari sa buhay ko. So nung una, syempre, bago sa akin lahat, talagang nagkaroon ako ng depression. Yeah. Nagbago talaga yung mundo ko na, biruin mo na, sa bahay lang ako lagi, na hindi ako lumalabas, wala akong taping, hindi ako nagtatrabaho, ganon. Tapos, sanay naman ako sa puyatan, di ba? Pero hindi ko rin in-expect na, yun nga, yung pagiging needy ng isang baby na laging nakakapit sa'yo, laging nandyan. Hindi ako sanay ng ganon. Kasi, lumaki ako na, pampered din kasi yung life ko before eh. Hindi masyadong madrama yung buhay ko sa totoo lang. Kasi, maayos naman, oo, masaya naman kami, and then hindi naman masyadong mahirap yung buhay before, parang gano'n, pampered naman kami. Pero yun nga, parang feel ko ang biggest twist talaga ng buhay ko, yung nagkaroon ako ng baby, parang, eto, ako na lang. Kailangan ko mag-depend sa sarili ko, wala na yung, nandiyan yung parents ko, pero kumbaga, etong baby ko, sa akin nakadepende, kaming dalawa lang to. So yun, medyo nahihirapan lang ako to adjust, kasi ang daming nagbago talaga. Pero since I have a very supportive husband din, na talaga namang all out yung asawa ko, yung kung anong kailangan ko, ibibigay niya. Alam mo yun? Yes. Kailangan mo ng yaya, kailangan mo ng mga breastfeeding consultant, kailangan mo. Binigay talaga lahat ng asawa ko, yung magpapahappy sa akin, mga ganon. So, hanggang sa naka-adjust na ako. At saka, siguro yung lesson lang for me, nung time na, yun nga, itong naging mommy na ako, nagkaroon ako ng more sympathy sa mga nanay. Before kasi parang, okay, bakit ba kasi kayo nahihirapan? Ano bang mahirap? Alam mo yun? Bakit kayo ganyan? Yung ganon, di ba? Yung parang, hindi ko naiintindihan. Ano tayo? Labas tayo, inom tayo. Pero sasabihin nila, hindi ako pwede kasi may anak ako eh. Or parang, hanggang ganitong oras lang ako, kailangan ko na umuwi. So parang, ano ba yan? Ganyan. Pero ngayon talaga, go na, sige, alis na tayo. Alis na tayo kasi nga pa rin mga anak natin, hinihintay na tayo. May ganon na ako. At saka yung hirap ng pagiging mommy, parang, nakaka-relate na talaga ako. Yung as much as siguro kung makapagbigay ako ng advice or makakatulong, makakapag-donate ako ng mga gamit, mga laruan, parang yun yung gusto kong gawin. So yun lang, life-changing siya. Pero Ate Kris, yung pagplano nyo na magka-baby, as in, nakaplano talaga siya. Nakaplano talaga siya. Gusto na namin magka-baby. Gusto na talaga. Pero yun lang, kasi pag inisip ko, parang, gusto ko na magka-baby, ganyan-ganyan. Akala ko ganun-ganun lang, na madali lang siya. Pero pag nandiyan na pala yung baby, as in, grabe, talagang yung buong oras mo nasa kanya. Hindi lang yon kasi, syempre, nag-breastfeeding kasi ako for 2 years. Actually, hanggang ngayon, nag-breastfeeding ako, no? Pero ano na lang, light na lang. So, hindi ko rin in-expect na ganun kahirap yung breastfeeding. Na hanggang ngayon, wala pa rin akong tulog. And then, siguro, nag-shift din yung priorities ko. Na before, siguro parang it's all about me. Yung dapat lagi akong fresh, alam mo yun, lagi akong maganda, ganyan, alam mo yun. Tapos kami lang ng asawa ko, yung mga luho ko lang in life, gano'n. Pero ngayon yung priority ko talaga yung anak ko ba, nakakain na? Tapos yung anak ko ba, ano na yung mga natututunan niya everyday? Ano na yung mga bago niyang words? Ano na yung mga, alam mo yun, puro nandun na talaga yung priorities ko. Parang less of me and more of the baby. Parang gano'n. So, life-changing siya. Kasi, aaminin ko before, parang medyo vain ako. It's all about me, mga gano'n. Ngayon, it's all about the baby. And I really commend you din, Ate Kris, for sharing that. Because I don't know anything about this, but I feel like postpartum depression doesn't really get talked about enough. Kasi parang You're just supposed to go through I it. feel like moms are made to feel guilty about it. Kasi parang, di ba, laging kapag may baby, bundle of joy, gives your life, It's your blessing. gives your life purpose, biggest blessing in your life. So parang I feel like naiintindihan ko yung part na magigilty ka na, ba't di ako masaya? Bakit parang, may ganyang sucking feeling the life talaga. out of me? Parang ganun. So, at least, Ate, I think na you being able to share that will also help moms out there na normal lang yun. It's normal to feel that. Hindi mo na magagawa yung mga dati mong nagagawa. Kaya umiiyak ka, hindi mo alam kung bakit ka umiiyak. Pero happy ka naman kasi may baby ka. It's just na siguro nga dahil nga nagbago 360 yung buhay mo. Na hindi ka, oh my gosh, lahat bago sa akin. Para akong bagong tao. Yung gano'n. Yes. So yun lang. Anyway, tapos na ako, di ba? But motherhood looks sino na? great on you, Ate Kris. Ha?
Motherhood is Uy, great. thank on you. Yes! Naalala ko nga yung sister ko sa'yo eh. Kasi bakit? kakapanganak lang ng sister ko like 6 months ago. Tapos, lagi siya nagkukwento. Kaya parang, nung nagsasalita ka, parang si ate lang yung nag-rant. Talaga? Pero ano, nahirapan din ba siya? Like the first 6 Oo. months or ano? Hirap din siya to Sobrang adjust? nahirapan din siya. Like, parang medyo same nga akin ng personality kasi medyo vain din yun. Ganun. Oo, ganon. Like, kung ano-anong gustong gawin. Diba? Tapos ngayon na nagka-baby na, wala na. Pero nakita mo yung pinagbago na rin ng ano niya, ng life Na- niya. ate ganyan. ko? Oo. Biglang nag-adult. Diba? Sobrang Gusto ko- adult. Biglang nag-mellow down.